Patay na yan! Wala namang ibang tao rito. Kung hindi ang demonyong paring to. Hoy! Ikaw nakabali na sa amin, ha? Maria Santisima, mga batang to. Ako, isang alagad ng Diyos, makikipagbarilan sa inyo? Dito nang galing ang sunod-sunod na putok. Sino pa gagawa ng kundi ikaw? Mga batang to. Wala akong nalalaman sa pagputok ng baril. Sino ka rin? Sino sa hala mong gagawa nun? Kaya! Mga amang, kayo'y nasa tahanan ng Diyos. Igalang naman ang lugar na ito. Igalang? Huwag! Sige! Tama na yan! Abuli natin yung bata! Ama! Bata! Don Segovia! Don Segovia! Don Segovia! Don Segovia! Crisanto, anong ginagawa mo rito? Tulungan niyo ako! Ang mama ko papago! Bakit? Pinitay ng mga tulisan! Ano? Kawawa na kayo! Tago niyo ako baka dumating ng mga tulisan! Crisanto, wala akong magagawa para sa'yo. Baka pati ako ay mapahamak sa mga tulisan. Sige, tumakas ka na! Takas na! Anong nangyari? Bakit nakatakas ang batang yun? Meron yung bumanay sa lubid! Habulin nyo, at huwag kayong babalik dito hanggang hindi nyo napapatay. Nardo, kilala ba ang batang ito? Hindi ho, ngayon ko lang siya nakita eh. Amang? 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 Aray! Dali natin sa bahay. Opo. Ingkong, Ingkong, sino ho yan? Huwag ka nang tatanong. Kumuha ng dahon ng tangang-tangang, madali ka. Amang, kailangan alisin to nang mahilot kita. Hindi ko po maaaring alisin to hanggang hindi... Pasensya ka na, Crisanto. Kung hindi saging, kamote lang kakain natin. Salamat. Napakasakit palang sinapit ng iyong pamilya. Subalit huwag ka matakot. Habang narito ka, ay ligtas ka sa mga tulisang kumahanap sa iyo. Ingkong, ang ibig mong sabihin, dito siya titira sa atin? Sir, Crisanto, dumito ka na para may makatulong ako sa pagpapastol ng baka. Sige, kumain ka. Crisanto, talaga bang ayaw mong alisin ang lubid sa leeg mo? Hindi ka ba nasasaktan yan? Huwag mo naman pakilaman to. Sarili naman akong dahilan eh. Alam ko yon, pero mas lalo kang makikilala pag lagi mo yan suot. Sikredo naman oh. Huwag na nga natin pag-usapan yan. Diga, bantayan na lang natin mga baka. Sabalas! Sabalas! Sabas! Sila yata bahay yung nandun sa baba na yan ah! Magtano tayo nun! Taga! May puting kabayong dumakating! Kabayo natin na! Oo ah! Alardo, bakit umulit ah? Sige Santo. Freda? Nandun o eh. Nagugutom kasi ako eh. Ano ba makakain dyan? Ah, meron tayo kamote dyan. Sige, dala mo silang dalawa. Opo. Oh, meron ba nakatira pa sa akin? Meron na. O, tama na yan. Mami, pagdating nyo, may nakahanda na tayong hapunan. Nado, madali ka. Punta mo si Crisanto. Sabi mo magtago. Bakit to? Huwag ka na magtatanong. Sasapa ka na bumagtas. Madali. Takbo. Dali mo. Tara! Ano yun? Putukan. Si Ingkong! Tama! Pwede tayo! Ito yung sinot ng batang tumakas! Oo! Ikaw! Baka! Sa wakas, mapapansikaan din natin mga kung sa mga kasana! Papayaran na rin tayo ng Don Segovia! Pakitramawala! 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 Don Segovia, huli man daw at magaling ay nayahabol din. Etong kahulilihan sa mga Baldimor. Patakas siya, kaya sa ulo tinamaan. Binigyan mo ako ng alalahanin, Sabas. Akala ko, hindi na niyo matatagpuan ang batang yan. Iba akong mga ko. Maliit ang kabundukan para hindi namin siya makita. Teka. Nasiguro bang hindi alam ng mga inupahan mong tulisana ako'y kasangkot sa pangyayaring ito? Mahalaga sa akin ang iyong pagtitiwala. Ang pagkaubos ng mga Baltimore ay mananatiling lihim. Ang totoo niyan, iniwanan ko yung mga gagong yun sa labas ng bayan para hindi nila malaman kung saan ko dadalhin ang bata. At doon sila eh... alam niyo na, kabayaran. Hintayin mo ko rito. Palagay ko masisiyahan na kayo dyan. At ang bata, ilibing mo sa malayo, sa labas ng asyenda. Oo eh, maraming salamat. Papa, sino ang batang yun? Siya rin ba ang bata nagpunta dito noong isang araw? Patay na ba siya, Papa? Oo, iha. Pero... bakit siya namatay? Pinatay siya sapagkat lumabag siya sa batas ng mga tulisan. Batas ng mga tulisan? Armida, pumasok ka na muna sa iyong silid. Opo, Papa. Papa, anong ibig mo sabihin sa batas ng tulisan? Aristeo, maraming kahiwagaan ang buhay. Paglaki mo, saka mo lamang maunawaan na ang lahat ng ito ay para sa iyong kinabukasan. Itanim mo sa isip mo yan. Opo, Papa. Tama na, Freda. Alis tayo ngayon din. Baka balikan pa tayo ng mga tulisan eh. Kaya na. Sandali lang. Bakit? May kukunin muna ako sa bahay. Sige, dalhin mo! gumamit ng baril kay Lolo to eh. May bala ba yan? Eto, marami. Bahala na nga. Sige na. Dahil sa pagkakapatay ng mga tulisan sa pamilya ng mga Baldemor, natitiyak kong wala nang ibang maghahabol sa kanilang ari-ariang lupa at bahay. At bilang kasosyo ni Don Ignacio, at dahil din sa laki ng pagkakautang niya sa akin, ako lamang may karapatan sa mga lupain niya, hindi ba? Malinis na malinis ang kontratang ito. Kahit saan man makarating, ang ginawa ninyong hakbang ay legal na legal. At kung kinakailangan tayo magpabuya sa mga kinaukulan, gawin natin. Kaya lamang, mayroong estipulado doon sa kontrata na si Sabas ang maring tumira ng pansamantala sa bahay ng mga Baldemor. Koreksyon! Koreksyon, Atty. May pagkakamali. Aragon, Sacramento ang nakapirma sa kontrata at hindi Sabas. Hindi ko nalilimutan yan. Kaya lang, Sabas ang nakagawin kong tawag sa'yo. Papa, ang paborito mong alak. Aba, talagang itong si Aristeo ko maasahan. O ano, tatanga-tanga ka dyan. Ilipag mo. Ikaw nga naman ang tagal-tagal mo na rito, ang kupad-kupad mo pa. Sige, sa loob. Attorney, ngayon pa lang ay pagdiwang na natin ang simula ng ating tagumpay. Uminom tayo. Sa tagumpay natin. Papa, bakit ka nagkakaganyan? Sinyo sigaw ba? Bakit mo? Bakit? Bakit, Papa? Papa! Papa! Ano nangyari sa inyo, Papa? Papa! Bakit? Ano nangyari sa'yo? Ang pulso mo, Crisanto. Ayun pa sa sungkol, oh. Barilin mo. Alam mo, Freda, ayokong gamitin ang katatagan ng pulso ko sa mga balubat na yan. Matagal na rin panahon ng inintay ko. Alam ko na ibig mong sabihin. Paghihiganti na naman. Crisanto, hindi ko maaalis sa yung magkimkim ka ng ganyang galit. Pero sa palagay mo kaya, makikilala mo pa. Ang pagmumukha ng mga hayop nila ay matagal na nakaukit sa aking isipan. Napakalit na daigdig para hindi ko sila makita. Hindi ka pa ba naliligayahan sa buhay natin? Tahimik, walang alalahanin. Kung kailangan natin ng pera, marami tayong baka. Pabibili naman sa ibaba. At saka, narito naman ako para tulungan kang makalimot sa iyong suliranin. Teka nga muna, sabihin mo nga sa akin na totoo, maganda ba ako o hindi? Yung totoo? Siyempre. Oh, maganda ba ako o hindi? Maganda na kung maganda. Sige, maligo ka na. At yung tuloy mga baka yung pagbibili ko si Changi bukas. Kasama ako? May pagbibili? Anong pinagbibili sinasabi mo dyan? Iniinis mo na naman ako eh. Basta sasama ako, lagi na lang ako naiiwanan dito. Bakit, kinaya mo ba ako? Oh, sige, kasama na akong kasama. Pili mo na yung mga baka. Sige na. Adol Segovia, dumating na ho sina Armida. Felicidades a Armida. Obligahan pagdating magandang doktora. Sa awa ng Diyos, nakapasa ako sa board, Papa. Kaya ngayon, may pagmamalas ka ng doktor. Sa kanyang pagbabalik, meron ang gagamot ngayon sa'yo, Papa. Pero mahigpit ako sa aking mga pasyente. Kaya kung ako magiging doktor mo, kinakailangan sumunod ka sa akin. At uumpisahan natin sa pagtigil mo ng pananabako. Siyempre, aalisin mo na rin ang pag-inom ng alak. Talagang pambira, Armida. Lahat na lang pinagbawal mo. Eh, samantalang yun na lang ang bisyo ni Papa. Aristeo, kahit nung nasa Maynila ako, sinusubaybayan ko pa rin ang records ng Papa. Kaya alam ko makasasama at makabubuti para sa kanya. Yan ang gusto mo, iha. Masasunod. Ganyan. Eh, mabait ka naman palang pasyente, Papa eh. Alam mo, excited na excited ako sa pag-uwi ko dito. Dahil matutupad na rin pangarap ko magkaroon ng sariling klinika sa poblasyon. Bakit kinakailangan magtayo ka pa ng klinika sa poblasyon? Eh, samantalang dito maaari ka na maggamot. Aristeo, tungkulin na isang doktor ang paglingkuran ng lahat. Lalong-lalo ng mahihirap. Eh, kung dito ako magtatayo ng klinika, sino pasyente papasok dito? Eh, makita lang yung mga tauhan mo eh. Hindi natakot na. Tama, huwag tatalo niya. Siya kasi. Huwag sa'yo. Tanda ka bang magabi? Pilang pagrewas yung pamilya. Salamat, Papa. Opo, Papa. Masyado naman mahigpit yung kahera mo, Crisanto. Hindi pa siya kapi, hindi man lang makatawad. Tawad naman kayo ng tawad eh. Ang napakabarat nyo. Susunod kayo magtumas na namin dadalhin. Ang mabuti pa, tingatan mo itong inahin mo. Baka sa susunod na pagbalik ninyo, siya na ang mapili. Anong mapili? Nabili na ho ako. Ano naman, hindi ka na nasanay kayo mag-idmit. Nagbibiro lang yan. Eh kasi. Sige na, Freda. Bili mo na mga gamit natin sa bahay. Nagmamadali ka ba? Ade, lagi mo kasama yung magbabakang yan ah. Anong ba siya manong mo? Anong pakialam mo? Dali lang. Nakausap ko, tatalikuran mo ko. Pinagmamalaki ba yun? Wala akong pinagmamalaki at pwede ba bitawan mo ako, bastos! Plata ka! Amoy baka ka naman! Amoy baka ha? Stop! Sige, ito! Yes! Ako na yan! Sitawan ako! Oo, huwag maintindihin niya. Nagbabarikan lang yan. Hindi ka! Pagpasensya niyo na po. Kayong dalawa talagang sadya po eh. Importante lang. Sige, maupo ka. No! Anong kailangan mo? O anong nangyari dyan sa lek mo? Yan nga ang Thailand eh. Mang Martin. Kaya ako nagsadya rito sa inyong dalawa. Kailangan kong tulong nyo. Hoy, Estong. Kung malitan lamang ang lakas mo, huwag mo nabalayan ang inuman namin. Kahit na bigyan mo kayo ng 10 paldo, tandaan nyo, lahat ng makukuha nyo, kunin nyo. Pero yung babae, huwag nyo gagalawin. Sa akin lang yun. Para makagante ko. Yan na. Kilalanin mo akong mabuti. Ako ang kahuli-huli ang Baltimore na nabuhay. Pero patay na ako. Ganyan ang pagkakaalam niyo. Ngayon. Look po. Sabihin mo sa akin kung nasaan ang ibang pangkasamahan. Matagal na kami nakahiwa-hiwalay. Kami na lang si Drew. Ang ululin! Kahit na paano, alam mo kung nasaan sila. Saan sila? Hindi po ako nagsisinungaling. Si Manning Kaliskis na lang po ang alam ko buhay sa aming mga kasamahan. Saan ko siya matatagpuan? Sa bayan ng San Mateo. Kilalang kilala siya doon. Namimili siya ng mga ahas. Bata lang, Tiago? Oo. Eh, ba't ko konti lang ang kamandag na nakuha dyan? Makamandag to. Ulupong gubat to. Marami tayong makukuha kamandag dito. To? Tartado. Gusto pa akong kanin, ha? O, ito. Tignan ko to. Maaari ba magtanong? Ano yun? Dito ba nakatira si Mang Maning? Ano kailangan mo sa kanya? Bumibili pa ba siya ng ahas? Oo. May dala ka? Meron. Kunin mo. Pilitin mo makakawa ng maraming kamantag dyan, ha? Mang Maning! Ah! May pinagbibili kong ahas. Saan andun? Andun sa labas. Hoy! Ako ba nagbibenta ng ahas? Ako nga. Dati ka na ba nagdadala rito? Ngayon lang, oh. Nabalitaan ko na mimili kayo, kaya nagdala ako. Ano namang klaseng mga ahas yung dala mo, Aber? Mga ulupong, ho. Ulupong? Aba, magaling. Pasok mo rito. Titignan ko. Halika. Dino, Agardo. Tingnan mo nga yung dala nito kung gano'ng kalalaki. Mag-iingat ho kayo, mabagsiko yan. Huwag kang magalala dyan sa bata kong yan. Sanay na yan. Kahit anong bagsik pa ng kamandag niyan, hindi natatalab yan. Mang Maning, bata ito. Marami tayo makukuha dito. Magaganda, ha? Ilan ba ito lahat? 10 lahat yan. 10, ha? Magkano gusto mo? 8 ang isa. 8? Tulok mo ba ako? Sa labas ang bilihan yun, 3-4 lang eh. Kung gusto mo, kukunin ko yan. Tagalaw bawat isa. Huwag naman ho. Kamura naman ho nun. Ang hirap uhulihin yan. Mahirap. Pasalamat nga, babayaran pa kita. Alam mo ba na walang dinala ritong ahas na hindi ko nakuha? Baka hindi mo ako nakikilala. Ako, si Maning Kaliskes. Kaya nga ikaw hinanap ko. Tinuro ka sa akin ni Sidro. Sidro? Yung nakasama niyo nung araw. Ah! Si Pare Sidro! Kamusta siya? Patay na siya. Patay na? Yun na nga ba sinasabi ko eh. Nung araw pa, sinabi ko na sa kanya, pag hindi siya tumigil ng kainom, mamamatay siya. Hindi ko sa kainom ang kinamatay. Sa bala. Sa bala? Sino pumatay sa kanya? Isang Baltimore. Baltimore? Teka. Ang dali nyo naman makalimot, Mang Maning. Siguro naman hindi mo ito malilimutan. Natatakot ka rin pala mamatay, hayop ka. Marunong ka rin humingi na awa. Pero hindi kayo naawa sa akin pamilya na sila ipatay nyo. Wala akong alam doon. Napasama lang ako doon sa mga kumpare ko sila, Magnum Bakal. Biniharan lang kami. Yung Magnum sinasabi mo, saan ko siya makikita? Ang pagkakaalam ko, hindi na siya umalik doon sa Pulunduhat. Maawa ka sa akin. Wala naman akong kasalanan talaga rin eh. Kung gusto mo, lahat ng ahas mo, babayaran ko kahit tingin 10. Maawa ka sa akin. Huwag mo patayin! Wala naman akong kasalanan eh! Wala talaga! Wala akong kasalanan! Naku! Ay! Wala! Agita! Agay! Agay! Naku, nanay ko! Ay! Agay! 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 Padre, gusto ko sana mangumpisal pero hindi ako marunong. Hindi ka marunong? Bakit? Ngayon ka lamang ba mangumpisal? Hindi naman o. Pero matagal na o eh. Nakalimutan ko na o. Santísima Madre de Dios. E di isang bodega na ang kasalanan mo. Bueno, hijo. Ikumpisal mo. At wala kang kaliligtaan, ha? Pati na yung kaliit-litan mong kasalanan, sabihin mo. Padre, 3 tao na po napatay ko. Ano? 3? Maria Santisima. Kaya nga ako nangumpisal, eh. May papatayin po ako. Sus Maria Josep, na bata ka. Hindi ka na ba nangilabot sa pinagsasabi mo yan? Hindi mo ba alam na ang pagpatay sa iyong kapwa ay labag sa kautusan ng Diyos? Alam ko po, Padre. Ngunit kayo man nga sa aking katayuan, maaaring gawin niyo ang aking ginawa. Iho, ako isang alagad ng Diyos at hindi ko magagawa yung sinasabi mo. Huwag ko sana kayong magalit. Kaya nga ako na parito. Ako pang ihingi ng tawad sa Diyos ang aking mga kasalanan. At tuloy isang gunis sa inyo, kung makatarungan o hindi ang aking ginawa. Kayo lamang po ang maaari kong pagsabihan ng aking problema. Iho, ako ang binigyan mo ng problema. 3 tao na kamong yung pinatay, paano kita mabibigyan ng absolusyon? Ang pumatay ay isang kasalanang mortal. Ang 3 taong pinatay ko ay mga tulisan. Binitay nila ang aking mga magulang at kapatid. At yan po yung naghahap dito mismo sa lugar na ito. Sa punong kahoy. Sa labas ng simbahang ito. Ang katotohanan po ay kabilang ako sa mga bibitay. Ngunit may nagmalasakit. Binaril ang lubid kaya ako nakatakas. Crisanto? Naunawaan ko ang iyong damdamin, Crisanto. Ngunit ibig ko lamang ipaalala sa iyo na mayroong Diyos na siya lamang may karapatang maglapat ng kaparusahan sa sino mang nagkasala sa kanya. Sa nangyari yun, ako bilang alagad ng Diyos ang nagsusumamo sa iyong huwag mo nang dumisan ang iyong mga kamay sa binabalak ng pag-iiganti. Huwag mong papaghari ng puot sa iyong damdamin at manalig ka sa katarungan ng Diyos. Patawarin mo ang pag-isip ko. Ngunit di naman magkaroon ng pampuso ko para magpatawad. Crisanto, kung si Kristong tumanggap ng katakot-takot na pag-aalipusta at pang-aapi sa mga taong nagpahirap sa kanya ay nagpatawad, ang tao pa kaya? Ang lubid na yan sa leeg mo, ang siyang nagpapagunita sa iyo ng iyong malaging na kahapon. May ibsan ang dinadala mong sama ng loob kung aalisin mo yan. Alang-alang sa pagbabalik loob mo sa Diyos at alang-alang sa paring nagbigay sa iyo ng pangalawang buhay, maaari ba? Padre, nandiyan mo sa ilabas ni Doktora Carmela. O, sige, papalitin mo. Doktora, inaantay mo kayo, Padre. Magandang umaga, Padre Simon. Magandang umaga, Armita. Tuloy ka. Siya nga pala, pinakikilala ko sa iyo si... Delphine Poblete. Pamangkin ako ni Padre Simon. Oo, siya nga pala. Siya nga aking pamangkin at kararating lang niya bukas sa Manila. Delphine, si Armita ay ang anak ni Senyor Segovia. Kamusta ko kayo? Mabuti ko naman. Maupo ka, Armita. Sandali lang, Delphine. Anong may paglilingkod ko sa'yo? Kasi nagbukas ako ng klinika sa bayan. Pakikiusap ko sana sa inyong pagminisa sa linggo na pakibanggit lang humingan sa sermon nyo Nabukas ang klinika ko para sa lahat, lalong-lalo lang sa may hirap. Magandang balita yan. At alam kong maraming maliligayahan sa gagawin ng pagkakawang-gawa. Maraming salamat. Yak na maraming matutuwa pa. Walang gastos, libre. Pero kung ako naman ang tatanungin napakalaking kasakantaduhan yan. Aristeo, sandong. Aristeo, ipinakikilala ko sa iyong pamangking kong si Delphine. Aristeo. Oh, tayo na, pinasusundo ka na ni Papa. Magpapaalam na kami, Padre Simon. Baka mo akong aral mo? Delphine. Pamangkin ko. Dampung sa kabayo. Maraming kawaga pinagkaloob ko sa'yo sa iyong kasalanan. Ngayon, malakas na loob mong pagparito para akong sumbatan. Kaluwagan? Kaluwagan ba pigipitin niyo kaming maliliit at ilitin na aming lupang sinasaka kung kami maatraso ng pagbabayad? Wala akong panahon makipag-usap sa mga suberbiyang tulad mo! Bibigyan kita ng 24 hours ng plazo. At kung di ka pa makabayad, dito ka mag-usap. Matagal na akong takot doon, Segovia. Pero bago mo ako patayin, mamamatay ka! Mamamatay! Walang ya! Talaga parang papatayin mo ako pag nagkaroon ka ng pagkakataon. May siyang buhay ng matapang. Hindi porket doktor ka na eh. Lahat ng gustuhin mo, masusunod. Sobra ka na, ha? Ito, Papa. Pangaralan nyo nga ito si Armida. Hindi porke doktora na siya, hindi ko na siya maaaring pangaralan. Tumigil ka na nga dyan. Pa, Papa, ginagalang ko si Aristeo bilang isang matandang kapatid. Pero kung pagmamaramot at pangapi sa mahihirap ang ituturo niya sa akin, hindi nga kami magkakasundo. Ano naman pinagtatalunan niyo? Sa lahat ng doktor, pambira ito si Armida. Magtatayo ng klinika sa bayan, libre. Tingnan niyo, Papa, paano niyo mapabawing pinuhunan niyo sa kanya sa pag-aral? Tingnan mo kung magsasalita, Papa. Kahit na konti walang pagmamalasakit sa kanyang kapwa. Oy, Armida. Pinagmamalasakit ako sa lapi ni Papa. Bato ba ang ginastos sa'yo ni Papa? Sa pag-aaral? Oy, kung mahirap tayo, may tutulong ba sa atin? Kaso nga, hindi naman tayo mahirap eh. Papa, kung ako ba'y makatutulong sa mga kababayan natin, tututol ba kayo? Oh, Armida. Ang salapi ay haligi sa buhay ng isang tao. Mahalaga yan. Kung mahirap tayo, hindi ka nakapagtapos ang karera, minahal ko ang salapi. Pati ba naman kayo? Papa, si Mariong Kamagong Ursel, tapon mo, malayo. Bakit? Andiyan ba si Tata Magno? Tata Magno? Hello, Jose. Ano balita? Kamusta si Maneng? Sama ang balita. Patay na ho siya. Ha? Sino pumatay? Yun ang lalaking may suot na lubid sa leeg. Hindi ko nga ho eh. Sira kong huling lalaki sa angka ng Baltimore. Halika nga rito. Pag-usapan natin. Oscar, pakay mo nga ako sa darat naman po. Kasota. Hindi na pwede ang pakinggan, karding. Anong di pwede? Ang laki na natatalo sa akin, ah. Wala tayong magagawa. Yan ang utos sa amin, eh. Bakit? Bakit? Yung mga bata mo, ayaw ko papakihin, eh. Alagang hindi na pwede. Yung lang huling paki mo, hindi mo pa nababayaran, eh. Doy! Liga, liga, liga! Bitiwan mo ko! Wala ka ng pera, eh! Sige! Sige! Bitiwan mo ko! Bitiwan mo ko! Ano ba problema? Eh, pake ng pake. Yung lang dating utang, hindi pa nababayaran. Hoy, Berting. Ang magaling nung sigurol, tumitigil kung wala ng pera. Kung gustong bumawi, umuwi ka't kumuha ka. Ha? Che! Eh! Senyor Aristeo, pwede mo ba makautang para makabawi naman ako? Eh, tarantado ko pala. Magsusugal ako. Bubisitin mo ko. Ditibdibang kita riyan, eh. Tignan yan! Gago mo ito. Bubisitin ang araw ko. Tumutulak, kumakabig, pero mas malamang ang kabig. Delphi, tuloy ka. Aba, Delphi, mukha yatang naligaw ka. Magsusugal ka rin ba? Wala akong mapaglimangan. Nainip ako sa kumbento. Nagtanong-tanong ako, nabalitaan ko may sugalan dito. Alam ba ni Padre Simon na dito ang punta mo? Siya nga pala, siya si Aragon. Siya ang pamangkin ni Padre Simon. Eh, siya may-ari na sugalan dito. Kamusta kayo? Karangalan ko maging panauhin ka. Ang lugar kong ito, bukas sa lahat ng oras para sa'yo. Salamat, ho. Asahan nyo basta't nagkaroon ako ng pagkakataon. Dadalaw-dalawin ko kayo rito. Hihintayin kita, Delphin. Siya nga pala, Aristeo. Huwag sana makarating kay Padre Simon na nagpunta ako rito. Eh, bakit natin pararatingin pa? Delphin, ano bang sugalang nilalaro mo? Mayroon akong kwaro, poker, naro ng monte. Aba, siyempre Aragon, doon sa malakas. Sa monte. Eh, magmamonte na rin ako. Aragon, lagay mo siya sa primera pila. Ayun na. Ginoon Reyes, bari ho bang pagbigyan natin natin panahon si Senyor Aristeo? Aragon, oo. Pwede. Aristeo. Salamat. Ako ka, dito. Diretso nga ito, Sota. Senyora, meron na tayong panahawin ngayon lang ang gabi. Bakit niya? Dito mo ilagay. Delphin, dito ka maupo. O, Virgo. Salamat, ha? Patakin ako. O, sige, magre-regla muna ako. Patakin mo na muna. Aragon, bigyan mo akong lote sa libo, ha? O, ikaw, Delphin. Magkano kailangan mo? Magpapalit lang ako ng 500. Oo. Huwa na. Kumuha ka ng pitsa. Rico. Rico, sana. Gusto nga to. Ito, gusto nga to. Nandaan nga sa tatlong popa. Magno! Sige, magbantay ka rin sa taas. Ano, Magno? Ang tagal natin hindi nakikita. Ano, magsusugal ka ba? Masamang balita eh. Napatay na si Kaliskis. Paano mo nalaman? Nabalita sa akin ang dati niyang tauhan. Kitang-kita rin niya. Pinatuklaw sa ahas. Ala tayong pakialam sa pagkamatay ni Kaliskis. Alam mo naman taong yun. Maraming kagalit. Baka niloko niya. Pinatuklaw siya. Eh, yun ang negosyo niya eh. Hindi mo ako naintindihan eh. Ayon sa nagbalita sa akin, Baltimore daw ang pumatay sa kanya. Baltimore? Magno, alam mo namang wala tayong tinira sa mga angka ng mga Baltimore. Paano yung tao may lubid pa sa leg? Baka yung pagginamit natin sa pagpikti. At saka ayon sa nagbalita sa akin, nadinig niya, dinig niya na sinabi ng tao na sirawan ang titirang Baltimore. Puro kalukuhan yung mga binabalita mo. Katrantaduhan lahat yan eh. Mabuti pa umuwi ka na. Kalimutan mo lahat. Paano kung... Wala tayong kaugnayan sa pagkamatay ni Kaliskis. Naintindihan mo? Ngayon, para maalis yung nervous mo, ang takot mo, umakyat ka sa taas. Magdebersyon ka, magsugal ka, hintik eh. Mayaman ka na raw eh. Hindi, ayoko. Kung ayaw makinig sa akin, diyan ka na. Swertin talaga ni Delphine. Kinakailangan siguro sa'yo na ako sumunod eh. Alisin na itong reglan to. O sige, doon ka na sa buhay na sumunod. So. Karamang makalan kung tutong balitang niya ng de. Hindi ko maaaring magkamali. Senyor Segovia, katunayan nga ho eh. Pinakita ko pa sa inyo ang bangkay ng bata. Ganun pala eh. Bakit kinakailangan balita ang pakipapa mga kalukuhang yan? Inibigyan mo lang siyang problema eh. Basta kasangkot ang papa mo, lahat kararating sa akin, nanding makarating sa kanya. Maaaring totoo, maaaring de. Pero, dapat tayong mag-ingat. Masala ng balitang yan. Pagod lang. Kaya nga bibigyan ko kayo ng pagpakalma. Nurse, pasok muna sa salon. Ako, ang dali na mo ah. Ang maraming pasyente. Magandang araw siya, Rita. Delphine, nakusal ka. May tutulong ba ako sa'yo? Wala. Akala ko may susus ka eh. Sir, napunta ako rito ni Padre Simon. Padre Simon? Bakit? Sinabibigay siyang sobrang. Pero, saan po? Kasi napag-usapan ka namin sa Padre Simon sa ginagawa mo. Ang pagtulong sa mga maliliit at nangangailangan. Ang sabi pa nga niya eh, ang kailangan ng bayang ito ay mga taong katulad mo. Kaya naisip niya na mangangailangan ka ng tulong. Ari, pagpatuloy mo yung pagkakawang gawa. Pakisabi mo kay Padre Simon na maraming salamat. Salamat din sa'yo, Delphine. Tutuloy na ako. Sandali lang. Kasi gusto ko sana makilala ka ng papa ko eh. Para malaman naman yung may mga taong tumutulong sa akin. Magiging karangalan ko ang di, hintay mo na ako. Sabay na tayo pumunta sa bahay. Patapusin ko lang to. Sige, maupo ka muna. Napaaga kaya yata ng uwi ah. Hindi ba mami ang alas 5 ko pa nagpapasundo? Kasi pakikilala ko si Delphine kay Papa eh. Aristeo. Tayo na, Delphine. Ano nangyari sa'yo sa sugal kagabi? Natalo lang ng konti. Papa? Papa? Sinasabi ko na nga ba eh. Sinusuway mo mga pinagbabawal ko sa'yo. Ayusa lang. Lalo na siguro pag wala ko rito, no? Panay ang inom mo. Bakit pa karoon ng botelya dyan? Marta? Pasok mo nga ito doon. Tago mo, ha? Pa, may pakikilala ko sa'yo. Delphine? Delphine? Ang papa ko. Pa, si Delphine, yung pamangkin ni Padre Simon. Magandang araw sa inyo. Ah, Delphine, maupo ka muna. Bago ka sa lugar na ito. Talasang ka. Maynila ho. Nung namatay ng aking mga magulang, eh, pinatawag ako ni Padre Simon. Kaya dito muna ako nagbabakasin sa inyo. Bakasyonista siya, Papa. Pero ang talagang dahilan kung bakit dinala ko siya rito, eh para malaman mo namang may mga taong bukalan loob sa pagkakawang gawa. Katunayan nga, 1,000 piso ang binigyan niyang tulong para sa klinika ko. Hindi galing sa akin yun. Galing kay Padre Simon. Maraming salamat sa tulong mo. Umasa akong mauwi ka sa iyo kung pagbabakasyon. Marahil nga ho. At kung papala rin, baka ho dumating ang araw, magantagarito na rin ako sa inyo. Mukhang mauglaga ang kabuhayan mo. Ano bang negosyo mo? Baka ano, maliit na puhunan lang. Binabala ko nga hong mamili ng lupa dito sa lugar ninyo. Ang sabi sa akin ni Padre Simon, nung kabataan ninyo, eh halos kontrolado nyo lahat ng lugar dito. At kayo rin ang may-ari ng pinakamalawak na lupain dito. Ay, totoo yun. Pero ano naman ay dinulot sa kanya ng sobrang kapangyarihan? Eto, sakit. Ganang sagisag ang mga sagabi. Kapangyarihan. Kung hindi nga alam ba ako kasakit, lahat ng lupain dito sa Vicente, maging akin. Yan ang pangarap ko. Dawas sa si Aristeo, walang tupag, kundi puro sugal. Patama na. Tataas na naman ang presyo niyo eh. Mabuti pa magpahinga na kayo. Marta? Marta? Ipasok mo ang papa sa loob. Pasensya ka na, Delphine, ha? Kasi basta pinaalala mo kahapon niya, lagi maintang ulo niyan, eh. At ako na naman ang pinagdiskitan. Talaga yung matandang yan, eh. Wala nang kininitan kung hindi aking pagsusugal. Hindi tuloy ako manalo, eh. Kasosyo ka naman ng mga Aragon, di ba? Bilang operator ng kasino. Oo, pero kalaban ko rin ang bangka. Yan ang isinasamasayo ng loob ni Papa eh. Mas malaking pinatatalo mo sa sugal kaysa kinikita mo. Wala ka ng pakialam doon sa pagsusugal ko. Bakit? Parang ba yan? Mahiya ka naman. Hindi na ako magtatagal. Papaalam muna ako sa inyo. Ihahatid na kita sa labas. Bakit kailangan pa siya hatid? Hindi niya ba alam palabas? Armida, Aristeo. Siguro may kursanada sa'yo, hype na. Ang dumi ng isip mo, no? Anong marami? Tandaan mo ito. Pag bumalik dito yan, gugulping yan. Sino naman ang mag-aakalang magbabalik ka pa? Ang dati na yung bayan na ito. Ngayon may isang pasugayan na. Paano nangyari yung pagkasin? Malabo na sa akin ang mga pangyayari. Hindi ko na matandaan. Siya nga pala. Huwag ka nang bumalik sa pasugalang yun. At umiwas ka sa mga Segovia. Lalong-lalo na kay Aristeo. Bakit ito? May kinalaman. Ewan ko, Crisanto. Basta't ang nalalaman ko'y magkasosyo sa pasugalan si Aristeo at si Aragon. Tinatanong ko sa inyo, Padre Simon, ay kumikinalaman ang mga Segovia sa pagkamatay ng aking pamilya. Hindi ko alam, Crisanto. Gabi na. Ang mabuti pa'y magpahinga na tayo. Mariano? Mariano? Ikaw ba yan? Mariano? Mariano! Masyado ka nervyoso, Magno. Dahil basta nabalitaan mong buhay ako. Sino ka? Hindi kita nakikilala. Makikilala mo ako. Totoo nga. Paano ako nabuhay? Marahil niloob ng kapalaran. Nabigyan ako ng pagkakataon para singilin kayo sa inyong pagkakautang. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako. Sumunod lamang kami sa utos ni Sabas. Inupahan niya lang kami. Sino yung Sabas yan? Hindi ko siya lubos nakilala. Nung matapos na kaming bayaran, nawala na siya. Hindi ko siya nakita. Wag! Sino yung Sabas yan? Ang pagkakaalam ko, siya nagpapalakad ng pasuklanan sa San Vicente. Sa inyong lugar. Ang ibig mong sabihin siya, Harlon? Oo. Magandang umaga sa inyo, Padre Simon. Crisanto, may patay na naman palang naganap kagabi. At ang balita ko'y dinalang bangkay sa kasino ni Aragon. May kinalaman ka sa patayang yun, hindi ba? Ang nagawa ko po'y katuparan lamang ng aking pangako. Nabigyan ng katarungan ang kapihan ni Lasap ng aking pamilya. At hindi mapapanatag ng aking loob, Padre Simon, hanggat hindi ko natatagpuan ng utak. Ang utak na siyang... Crisanto, nakasulat sa Biblia na sinumang magtanim ng paghihiganti sa kanyang kapwa ay mararanasan din ang paghihiganti ng Panginoong Diyos. Lumabag ka na sa kanyang kautusan. Daragdagan mo pa. Anak, ang pagpapatawad ay dakila. At ang nagpapatawad ay tinatamasa ang pagpapatawad ng Diyos. Sa daigdig na ito, ang pangalan lamang ng Diyos ang sinasamba. Hahangarin mo pa bang sambahin ang ngalan mo ng mga taong nagkasala sa'yo? Ang may papayo ko sa inyo, mga Aragon, kalimutan nyo na lang po yung nangyari kagabi. Pag-epekto ko ng ineksyon na ito, papanatag ang loob nyo. Paano ko namang malilimutan ang nangyari kagabi? Diyos ko po naman, Panginoon. Sino naman ang hindi mabibigla na makakita ka ng isang bangkay sa loob ng iyong silid? Yan ay isang banta na ako na ang susunod. Bakit? Sino ang nagbabanta sa inyo? Diyan mga Baltimore. May kinalaman ho ba kayo doon? Wala! Kaya ako nagkakaganito eh. Eh, wala naman ho pala eh. Kalimutan niyo na yon. Maigi pa, umuwi na ho kayo at magpahinga. Huwag niyo lang ho kalilimutan yung mga gamot na binigay ko sa inyo, ho. Ayun na ho. Wala ho nga naman. Nurse, pakisamahan pa sa labas. Wala na ho yan. Kalimutan niyo na. Sige. Sige, ingat ho kayo. Ah, Delphine, kanina ka pa ba? Hindi, kararating ko lang. Mga rago. May sugal ba, mami, ang gabi? Awan. Kawawa naman si mga ragon. Matinding nervous ang inabot niya kagabi eh. Nairoon ako sa pasugalan kagabi nung nangyari yun. Para sa akin, kung wala siyang kasalanan, hindi siya dapat matakot. Yun yung sabi ko sa kanya eh. Pero hindi may ialis yun dahil matanda na siya. Ah, may kailangan ka ba? Ah, wala. Nadaan lang ako. Ah, sige. Sandali lang ha. Tatapusin ko muna sila. Totoo ako sabi ni Sabah. Isang Baltimore lamang ako. Babaeng gumawa ng papatayan niya. Pero paano babuhay ang batang yun? Kung buhay man siya, Papa, eh wala kang dapat ikanerbiyos. Total eh, si Sabas lang naman ang nakakalam na ikaw ang utak sa pagkakabitay ng mga Baltimore. Kung gano'n, mahal si Sabas ang susunod, patayin. Papa, baka si Sabas ang pinuproblema mo na baka isigaw ka. Ililigpit ko siya para manatiling lima lahat. Wag ako sa'yo. Matagal ko nang subukang kukatapat ka ni Sabas. Asin nyo rito. O bakit? Senyorito, pinauwi ako ni senyorita. May kasama siya. Sino? Yung lalaki nagpunta rito ng isang araw. Masyado kang sub-sub sa trabaho mo, Armida. Kailangan pamisa-misan. Tapunan mo ng panahon ang kagandahan na kapaligid sa'yo. Kapag ko konti nagpapagamot sa akin, marahil mawili ako sa pamamasyal. Pero kung ganito namang maraming pasyente... Walang katapusan yung pinasok mong pagkakahong gawa. Tulad kanina, napansin ko, hindi lang pala mahihirap ang ginagamot mo, pati ng mga mayayaman. Delphine, hindi papasukin ng mayayaman ang klinika ko. Eh, bakit yung nakita ko kanina? Yung taong nininervyos? Ah, sa mga Aragon? Dati namang mahirap yun eh. Kaya lang siya umaman, dahil sa papa ko. Tawaan ba siya ng papa? Ang natatandaan ko, katiwala lang siya nun sa asyenda. Pero ang pinagtataka ko, bigla siyang yumaman mula na magkasakit ang papa ko. At ngayon daw, doon siya nakatira sa dating bahay ng Baltimore. Ang balita ko, ang mga Baltimore, ang tanging kaagapay sa kayamanan ng iyong papa. Ngunit, malagay mong sinapit na magpapamilya niyan. Oo nga. Ngunit bata pa ako na nangyari mga bagay na yan eh. Alam mo, Delphine, ilang araw pa na inilagi mo rito. Pero alam mo na yung mga bagay na yan. Napag-usapan lang namin ni Padre Simon. Hoy, Armida! Tungkulin ba lang siyang doktor? Ang ipasyal ang kanyang pasyente? Pinaghirap mo kami paghanap sa'yo, ah! Bakit? Nagbili naman ako sa klinika kung saan ako magpupunta. Mangangatwiran ka pa. Hindi ba kabilin-bilin na sa'yo ni Papa? Na huwag ka sasama kahit na kanino lalaki? Sige, we! At ikaw naman lalaki. Kabago-bago mo lang dito, gusto pang manilo ng siya, si Govia. Magkikita pa tayo. Ah. Sino si Bobya? Sino si Bobya? Naku po, Diyos ko, mamamatay po ako, Diyos ko. Pero ayoko. Ayoko patahimik na aking puti. Hindi ko malaman kung ano ang gagawin. Ako na susunod na mga Baltimor. Tulungan niyo ako. Ayoko pang mamatay. Ayoko pang mamatay. Kaya ka nga namin pinatawag eh. Para matulungan ka. Sige, inumin mo ito. Bakit gano'n na lang ang takot mo sa Baltimore na yan? Naniniwala ka pa bang buhay yan? Bakit ako hindi maniniwala? Pinatay niyan lahat ang mga tulisang inupahan ko. Hindi pa ba sapat ang katibayan? Hindi ba lang ang mahulugan? Ako na susunod. Matanda ka lang siguro. Usaba, kung natandaan mo pa, ayos sa mga inupahan mong tulisan, ang bibicara ng bata. Ligtas siya ni Padre Simon. Tama! Si Padre Simon. Siya ang tanging saksi nung makatakas ang bata. Posible rin ay pinakikilalang pamangkin ni Padre Simon na si Dalpin. Ay walang iba kung hindi kawali-wala sa mga Baltimore. Kusanto. Aristeo, anong ibig sabihin ng kaululang ito? Nasaan si Crisanto? Crisanto? Wala akong nalalamang Crisantong nakatira rito. Sinungaling! Si Dalpin ay walang iba kundi si Crisanto Baltimore na pinakilala mo sa akin pamangkin mo. At alam ko rin na ikaw ay may kinalaman sa kanyang pagkakaligtas nung siya'y bata pa. Nasaan siya? Di ko alam kung anong sinasabi mo. Saan siya may tatagpuan? Di ko alam. Di ko alam. Saan? Saan? Aragon? Tama na yung Aragon. Makakasama yun sa'yo eh. Malis ka dyan! Halika na, pahinga na tayo. Ayos ka sabi! Delfin? Hindi Delfin Sabas. Crisanto Baltimore. Baltimore! Ikaw! Patawarin mo ako! Huwag mo ako patayin! Patawarin mo ako! Wala kami alitan ng iyong ama. Inupahan lang ako. Nasilaw lang ako sa mga pangako. Ang bahay na ito ay inyo. Isasoli ko sa'yo. Isasoli ko sa'yo. Patawarin mo lang ako. Ilang taong mo pa sa inyo? Si Senyor Segovia. Pinag-imbutan niya ari-ari ng iyong ama. Inupahan lang niya ako. Inupahan! Hindi ko nalalaman kung asan si Crisanto. Kung alam ko man, hindi ko ituturo. Pagkala! Gawin mo nang gusto mo gawin sa akin, Aristeo. Patayin mo na ako. Pero hindi ko may pagkakanulo si Crisanto. Utang na loob, itigil na ninyo ang mga patayan. Matakot kayo sa Diyos. Hoy, pare! Anselmon! Paloob lang ni Simba ang ginagawa! Sige! Nagkausap ba kayo ng mga lagon? Oh. Hindi ba siya nagsuspecha? Suspecha siya? Nanganganib ang buhay mo. Nagkausap sila ni Papa. At mahinala silang ikaw si Crisanto Valdemar. Huwag ka na magkaila. Dinig na dinig ko ang kanilang usapan. Hindi lamang buhay mo nanganganib, kundi pati si Padre Simon. Alam na rin nila na may sinalaman ng pare sa pagkakaligtas sa'yo. Kaya utang na loob, makinig ka sa akin. Kailangan ligtas mo ang iyong sarili. Sapagkat alam ko sa mga sandaling ito, hinahanap ka na ng labis sa'yo. Kung ako nga si Crisanto Valdemar, bakit ka nagmamalasakit siya? Ikaw ay isang Segovia. At alam mong hanap ulit tatarungan. Crisanto, matagal ang pinagbayaran ng Papa. Ang bigat ang kanyang pagkakasala. Alam mo, siya'y isang lumpo, isang inutil, at konting panahon na lamang ang nalalambing sa kanyang buhay. Kaya kung ano man ang binabalak mo, kiwas po sa'yo. Patawarin mo na siya. Almida. Almida. change. Pinagugunita ba siya yung lupid na yan? Yan din ang lupid ng pumitay sa aking ina, sa aking ama at sa aking kapatid. Kung natatandaan niyo pa, na isang batang lumapit sa inyo upang humingi ng tulong na taglay din ang lupid niyan sa kanyang leeg. Pinapitan kayo sa paniniwalang kayo isag-isag ng kabutihan. Nahawak niyo ang kapangyarihan upang usigin ng mga tulisan na bumitay sa kanyang pamilya. Ngunit lingit sa kanyang kaalaman na inaasahan niyang tagapagligtas ay siya palang lubid na sumakal at pumatay sa kanyang pamilya. Ngayon alam mo ng lahat. Ano pang hinihintay mo? Bakit di pa ako patayin? Patayin mo ba ako? Magpapaalam na ako si Armida. Padre Simon, maraming salamat sa lahat ng ginawa niyo para sa akin. Pagpalain ka ng Diyos, Crisanto. Hindi na siya magbabalik, Padre Simon. Sa kanyang paglayo, alam kong taglay niya ang poot at pagkasuklam sa lugar na ito. Kung sa kaibuturan ng kanyang puso, kinumumuhian niya ako. At ang aming angkan, hindi ko siya masisisi. Malalim ang sugat na tinamo ni Crisanto. Ngunit walang sugat na hindi nagigilong. Magbabalik si Armida. At sa kanyang pagbabalik, ang pagbabagong buhay.